All right, all right. We are live. Good evening. Magandang gabi sa inyong lahat or good afternoon kung saan ka man ng ating live training. So let us know where are you from and let us know na rin kung kung klaro ba ako sa inyo ngayong gabi before we start sa ating live Q&A session dito sa ating community. Thank you for watching sa mga nandiyan na sa kakapasok pa lang. Thank you for coming. Hi Marie, thank you for watching. Ayan. Thank you so much. So sa iba, let us know kung loud and clear. Can you type yes? Ayan. Kung loud and clear. Kasi new mic yung ginamit natin ngayon. <laughs> Para makasigurado lang ako. Alright, all right. So go ahead, go ahead. Ayan. So, i-message muna natin, in-notify natin yung mga ang community members natin sa group para syempre aware din sila na live na tayo. So yun, sa so, mga bagong pasok at first time lang makaka-attend dito sa ating live training, let us know where are you from, kung saan ka nanonood ng ating live para mas shout out kita kung nasa ibang bansa ka, sa bansa ka, nasa Philippines ka, sa province, sa ang sa Manila, kung saan man. Alright, so yun. Okay. Okay, Lucena. Watching from Dabao. Ayan, sa so iba-ibang iba-ibang lugar. Ayan. So yung iba saan, sa naka-base before we start our live Q&A dito sa ating community. So shout out muna tayo sa mga uh, kakapasok lang. Thank you so much watching from Marikina. Sino to? Uh, ha, si Joe. Yeah, Joe Sevilla. Thank you for coming sa ating live Q&A uh, weekly ginagawa natin to but next week okay possible wala tayong live kasi holy week kaya nga kung na, na receive niyo yung email ko let's mastermind before mag holy week ayan so meron akong in-email sa mga naka-open ng email ko kaka-email ko lang so yun so ano kasi one week ayan holy week syempre yung iba nasa bakasyon iba naman uh, may mga importante pupuntahan magdinilay-nilay and so on kaya let's maximize itong araw na to, Saturday, para sa ating Q&A session. Okay? So if you have anything questions in regards sa sales, business, and marketing, yun ang pag-uusapan natin dito sa ating training. Okay? Okay ba guys? So wala pa kasi nagtatype. Kung naririnig nyo ba ako, binabati ko na kayo. <laughs> Can you type number one? Parang nasa Zoom lang ah. Kung loud and clear. Na, number one. Pa shout out po kuya Emil Neo ng Marikina. Ayan. Type one. If loud and clear naman. Okay. Ah, uh, nagais po siya ng motor. <laughs> Sino to? Ayan, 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 Sige, sige, go ahead. Yung iba, pasok na. Clear yun. Ayos. So, bago kasi tong mic natin. Actually, old na tong mic ko, pero tinesting ko lang sa ating live Q&A. Para, di ba? iba naman. Sige, so go ahead, go ahead. And kung meron kang questions, pwede mo na yung itype sa ibaba ng video na to. Basta related sa business, Ah. Ayan, related sa business, sales, marketing, and business. So, yun yung mga, mga topic na pag-uusapan natin dito sa ating training. Okay, in regard sa business. Sales, marketing, and business. All right, so thank you so much from Bohol, from CDO, iba-ibang bansa. Yan, thank you for coming. Yun, okay sir, malinis, malinis, claro, Lucena. Okay, sige, go ahead guys. If you have anything questions, drop your questions below. And I will try my best na bigyan kayo ng mga practical na mga tips and advice, strategies. And hopefully, ma-apply niyo siya sa mga existing business or business na sisimulan niyo ngayong 2024 and beyond. Yan. So, ayan. Shoutout na lang natin yung iba. Pero, yun. Start na tayo sa live question and answer. So, dun tayo magpo-proceed. Dahil yung goal natin is limited time lang to. For one hour, sasagutin natin yung lahat ng mga katanungan ng mga community members natin. Para, bukod sa mga content na regular na pinapublish natin sa, sa YouTube, sa social media natin, Still nagbibigay tayo ng chance para makapag-askela directly sa atin dito sa ada sa Q&A session. Okay, go ahead, go ahead. Type your questions below and sasagutin natin 'yan. Ayon, watching from Taiwan. And watching from Mabinay iba-iba. Alright, alright. Sige, go ahead, go ahead. Type your questions below and yan. Sasagutin natin yung mga katanungan nyo. Yung iba dyan, nag-ready pa lang siguro para, di ba, masagot natin yung mga mga hinaing. <laughs> Hindi naman siya hinaing. Yung mga challenges na currently na experience nyo ngayon. So, mas maganda maximize nyo yung time na to para magtanong talaga. Kasi ito din yung chance na directly makakapag-coaching tayo but one to many. Also ito rin yung chance para yung katanungan mo is makatulong din sa ibang tao, di ba? So ayan. Ay, may mga questions na dito. Sige, so hintay pa natin yung ibang mga katanungan para yun, masagot natin. Sige, wanahin natin 'to. Okay, so go. So, meron question si uh, Maricel. Ayan. Ang name niya is Maricel, pero hindi ko na ipa-flash yung katanungan niya. Babasahin ko na lang para sa inyo. Uh, paano po kung nagbo-boost ako, kundi ako, di yung dapat ko i-boost ang nalabas sa ad. Parang hinahati-hati ni Meta sa posting ko at isang picture lang lumalabas sa ads. Uh, I believe basic pa lang tong ginagawa mo kasi... Ayan, nagbo-boost ka pa lang, siguro hindi ka pa familiar sa ads manager. So, kapag kapag sa ads kasi yung boosting or sa ads man, kahit sa regular ads manager, kapag yung yung content mo na to is hindi pa sa dun sa kriteriya ng Facebook, hindi kanya iaalaw na i-publish yung ads mo kahit sa boost post. Okay? Yeah, ayan, isang picture lang ang lumalabas, especially kapag boost post talaga. Ayun. Okay? Um, questions? anong magandang software for automation like onboarding? Um, Eric, anong anong ano anong services ang ina-offer mo? nag ka ba ng services? Kasi onboarding ang questions niya. Software for automation like onboarding. Ayan. Depende to sa sa offer mo, Eric, kung, kung nag-offer ka ng services. Um, Paano ba? Lead generation ba? Marketing? Or onboarding ng client? Yan. Nadami namang software na available. So, kailangan mo lang talagang i-maximize. Especially mga free tool, free online tool. Ang dami. Yeah. And pagdating sa automation, depende ito sa ano ba yung goal ng automation mo. Kasi andami, sa sobrang dami yung mga tools online, di ba? So, kailangan mong maging clear kung ano yung automation na gusto mong ipagawa dun sa software na meron ka. So, kailangan clear. Yeah. So, thank you so much, Sang Jun Lee. Ayan, sa mga community members natin na uh, sumusubaybay. Um, yes. Nag, magla yes, maglalabas tayo ng mga updated training. So, hintayin mo lang possible mga ano yan, April, May, ayun yung mga month na yan na uh, nagkikreate ako ng um, iba't iba, iba, ibang category pagdating sa Facebook advertising, Facebook advertising for digital product, Facebook advertising for business opportunity, Facebook advertising for uh, getting clients. So, lahat yon na i-release natin for free sa community natin is, ayun, hindi nyo kailangan magbayad. Basta free yun na ibibigay ko sa inyo. Basta part kayo ng community natin. Yeah, but yung mga content natin is still relevant pa rin naman, updated pa rin naman yun, applicable. Kasi yung in, in gen, general naman yung approach natin dun eh. May mga iba na outdated pero kung pupunta ka dun sa existing uh, ads manager, yung manager ngayon na na update is, wala namang masyadong changes. Okay? Parang still 98% yung pa rin naman. 95, ganyan. Okay? Okay? Mark Glenn, thank you so much for watching. Mary Andre Carte, thank you so much for watching. And yon kung kung yung mga bagong pasok, if you have questions related sa sales, business and marketing, sales, marketing, and yeah, business, yun yung mga pinag-uusapan natin dito sa ating live Q&A. So yon hi JB Aiza, thank you so much for watching. Ayon. So, kamusta? Kamusta yung ano? Kamusta naman yung ano nyo? Yung mga sales sa negosyo. Ayan. yan Siguro tanong ko, saan kayo currently nahihirapan sa negosyo nyo? Ano mang, ano platform kayo nasa, nasaan ngayon? And then, pwede ko magbigay ng advice. So, check natin kung uh, top one. So, siguro yung pinaka-challenging talaga. Ano yung number one challenge nyo right now sa business nyo ngayon? Type sa baba. Type, type, type kung, kung ano mang challenge yan. I-type mo sa baba. Sales, leads, um, closing, ano ba? <laughs> Advertising and so on. Ayan. <laughs> challenge daw sa kanya, ads budget. <laughs> Sige. Uh, madali itong sagutin eh. yung Yung challenge na to. And yung challenge kasi na wala limit o sabihin natin limited lang yung yung budget ko for advertising. So kailangan mo kasing, uh, i-assume na yung, yung pag-run ng ads is hindi naman yan upfront na ibibigay natin kay Mark or sa Facebook yung budget natin sa Facebook advertising. Ako example, if ang budget ko per month is 30,000 per month. Ayan, sige. 30,000 per month, hindi yun upfront na ilalagay natin sa paid ads. Okay? So, still, 1,000 pesos per day lang ang needs mo para makapag ka ng ads tuloy-tuloy. Ngayon, anong goal mo dun sa 1,000 mo? So, ang goal mo sa 1,000 mo is at least to double or to break even sa unang araw. Para sa next day, meron ka na ulit pang rara ng ads. So, mas maganda profitable. Depende naman sa services mo, offer mo product mo, so at least break-even and profitable dun sa unang araw pa lang para makapagtuloy-tuloy ka. Ayun kasi yung challenge ng iba. Uh, Na-stock up sila kasi nga, kala nila mag maglalabas agad ng malaking budget sa ads. Hindi ganun. So, kailangan mo lang malaman yung numbers, your conversion rate, so importante pa rin talaga yung data. So, dun ka makakapag-decide magkano yung budget mo per month kapag alam mo lahat ng data sa negosyo mo yung yung conversion metrics, 'di ba? Cost per acquisition, mga ganyan na tinatawag. Ayan. so kailangan clear din sa atin 'yon. Malinaw na malinaw sa atin yung mga bagay-bagay na 'yon. Anthony Bandalo, thank you so much for watching. Ah, uh, ano pong gagawin sir kapag, para makapag ko ako ng tama sa invite mo? Nasa real estate, nasa real estate, realty. Ayan. Wala namang tama at walang mali sa pag aaran ng, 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 ads. Mapa-boost post yan or nasa ads manager ka. Okay? Um, gawin mo, mag ka ng ads. And then, pag nag ka ng ads, make sure na alam mo yung basic ng pag ng ads. Alam mo dapat yung goal mo. So, kung mag ka ng ads at ang goal mo is inquiry, so, kailangan send message ang pinanasa top priority mo na na objective para magkaroon ka ng mga inquiry. Ngayon, paano ka magkakaroon ng inquiry? Kailangan doon sa ads mo. Di ba? Kailangan, pag nakita nila ads mo, something na papansinin ng mga makakakita. Ayan, okay? Um, Renesa, anong difference ng Facebook Ads Manager sa Meta Business Suite? Um, ano lang siya, kapag Ads Manager, inahold, doon talaga nangyayari yung buong pag ng ads. Sa Meta Business Suite naman, nandiyan na yung mga additional features like mga posts natin, may mga tools na rin dyan. So, hindi siya same. Kung baga, <clears throat> nakakatulong yung parehas. Okay? So, kung ako, magraran ng ads, dun dapat sa ads manager. Okay? Para ma-unlock mo lahat ng features na kailangan mo sa paid advertising. Okay? So, but yung meta business suite na yan is nakakatulong pa rin yan. Nagagamit pa rin yan. Maraming nakaka-maximize yan. Okay? Pero ako, hindi ko siya masyadong ginagamit kasi directly ads agad ako. Okay? So, questions, questions, guys. Sige, sasagutin natin yung mga katanungan nyo. Diyan sa ibaba, go ahead. Yung mga questions na pwede kayo mag, magpa-review sa akin. Parang last week, meron tayong ni-review na na funnel. Ayan. And nakausap ko na rin siya actually. Nag-usap na rin kami via Zoom kasi isa siya sa mga nagpa-consult siya sa akin about dun sa ano. Sa, sa, chat, sa chat pa lang. Zoom hindi pa kami nakausap, pero nagbigay ako ng tips sa kanya. Okay, so go ahead guys. Any questions? Sales, marketing and business. Yan, pag-uusapan natin ngayong gabi. Okay? So, yun. And, eto meron akong meron akong news na nabalita hopefully hopefully naman hindi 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 kaagad to mangyari pero may possibility kasi na yung TikTok 'di ba yung sa India matagal na nakaban yung TikTok aware, aware naman kayo doon baka ngayon lang kayo naging aware but TikTok may possibility na iban sa US and after may maiban sa US what's next 'di ba So, check nyo na lang sa YouTube kung ano yung mga updates about dyan. So, kailangan updated din tayo sa mga news. Di ba? Hindi naman sa mga mga hindi importanting news. Importanting news kasi gumagamit tayo ng TikTok. ba? Diba? Ako, I have a TikTok. Pero hindi ako ganun ka-focus. So, kailangan aware din tayo sa mga nangyayari. ba? Diba? Example, what's next kapag nawala yung TikTok? Kahit hindi naman TikTok, guys, kahit anong platform yan, what's next? So, do you have a backup plan or a plan B sa negosyo mo kahit na wala yung platform na to? So, dapat ahead, ahead of time. Okay? So, meron ka bang backup? ba diba? So, meron ka bang na, na, nasa yung content mo ba na i-publish mo din yan sa Reels, Facebook, ba diba? Kasi kung sa TikTok, shorts, ba diba? So, i-repurpose mo na rin sa Reels, Facebook. And Facebook, tingin ko, sobrang established naman. And malabo naman na iban sa U sa Philippines yung Facebook kasi nga US based company yan. Di ba? TikTok 'yun. 50-50. Di ba? So kailangan aware din tayo na meron tayong backup plan just in case na mawala yung mga platform na yan. Okay? Jerbs, thank you so much sa uh, katanungan mo. Sa mga ibang may questions, guys, uh, go ahead, type your questions below. Sasagutin natin yan. Pag nasa testing phase, sir, tapos 1 day pa lang, umabot ng 100 pesos CPM. Kill na ba yon or continuous mo lang? Mm, maganda tong questions. Ayun, eto, marami dito nakaka-experience, especially sa mga gumagamit ng send message ads. Okay? Kapag 100 pesos ang CPM mo after 24 hours, mataas yon. And, syempre, depende naman yun sa, sa ino-offer mo kung kung high ticket naman yan let's say property di ba yung ino-offer mo hindi naman yung mga murahang product lang so 100 pesos is good pa rin yan na na CPM pero kung sa data mo ang ino-offer mo let's say product mo 1000 tapos CPM mo 100 pesos di ba so sa sampung nag-inquire di ba paluwal ka na pagdating sa paid advertising pa lang wala pa yung other expenses mo so lugi ka na doon so sa akin Ah, uh, aalamin ko muna kung magkano yung uh, ceiling or magkano yung willing ko to to invest sa uh, sa ads or magkano yung ma dapat na pinakamataas na ma-reach niya na cost per message. And then magdi ako doon na i-off na siya or i-i-off na siya or gumawa ng panibago. So ngayon, isa rin sa mga titingnan mo, brother Jerbs, kapag sobrang baba ng CTR ng ads mo. Kasi pag mababa ang CTR, maraming indicator guys, but CTR is one of the indicator na yung ads mo is hindi effective. Okay? Yung creative mo is hindi effective. Kasi ang baba ng CTR, let's say below 1%, sobrang uh, below average na yon. Okay? So, bigyan ko kayo ng sample data na best CTR. So, here, meron akong pinakamataas kong CTR today. So, iba-iba kasi to. So, today, pakita ko lang. Yan. CTR. Good CTR na din to. Zoom natin ng konti. Okay. Ayan. So, sa saan nababasa ang CTR? I-set mo yun sa ads manager mo. Hindi siya, kapag nag-run ka ng ads, alam ko hindi yun, ano eh, hindi siya naka-preload sa ads mo eh. So, sample of CTR, ganito yan. Ayan. Ayan. Ito CTR all. 7%. Yeah. So, mataas na to. Kapag ang CTR mo kasi is 2% o 1% pa baba, ano yun? Below average na yun. So, kailangan ma-increase mo siya to 2 to, to 10 kapag 10 ka na sobrang lodi ka ta talaga pagdating sa pagcreate ng ad creative. Magaling ka. So, 'yun lang naman yung improve mo para kasi the more na maraming nagki-click dun sa ads natin, more chances na marami nag inquire 'Yun lang naman 'yun, 'di ba? So, CTR rakukompyutin every um every 100 people na nakakakita ng ads natin, ilang tao yung nagki-click. Kapag sa 100 may tatlo. So, that's 3. Okay? So, yon yon Hopefully, nakatulong to brother Jerbs. Master, bakit sa scaling ngayon, mapaduplicate or add budget na sisira? <laughs> na ni Aaron, no? Uh, dalawa parang horizontal and vertical na yung ginawa nila. So, parang yun yung last content ko sa YouTube kung kung napanood nyo yung content ko na yon So, yung dalawang type of scaling na sobrang familiar na may iba dyan, vertical and horizontal. So, depende to. Kapag nagduduplicate ka, okay, so, hindi mo rin kasi, kailangan magbago ko pa rin. Kung hayaan mo si Facebook na mag-learn ulit. Kasi, pag nagduplicate ka, panibagong audience yan. Panibagong ads yan. E yun sa duplicate mo na tayo. So, pag nag-publish ka, another learning phase na naman ang mangyayari. So, sa Facebook, meron siyang learning phase na tinatawag na kailangan merong nangyari dun sa ads mo, merong conversions, kaya merong, basta merong events na nangyari kung conversion yung ads mo, o engagement. Uh, hayaan mo siya ng, siguro, bigyan mo ng time ng mga 2 um, days, 2 to 3 days, bago ko mag-decide na hindi talaga effective yung pag mo. Okay, baka naman sa audience overlap, baka yung audience mo is eh, same lang din dun sa audience na tinatarget mo. So, pag magduduplicate ka, ay suggest na palitan mo yung audience. Okay, yung targeting. Hindi lang duplicate, publish. Duplicate, tab, publish. So, yun din yung i check natin. Tapos, ano pa ba pagdating sa duplicate? Yun din, hindi ko masyadong, example, yung original ads ko, let's say meron akong ads na 1,000 o 2,000 a day. Sobrang okay, 2,000 a day yung isa kong campaign. Tapos, gusto ko mag-scale. Maganda to ha. Duplicate ko ng dalawa. So, magiging 4K yun. Magiging 6K per day na. So, hindi ko sineset yung budget ko. Same dun sa original na effective. Kasi, di ba? Bago pa lang yung ads mo eh. So, ang ginagawa ko, dinidivide ko sa 25%. Kung 2,000 yan, duplicate ko yan. 500 mo na ang ilalagay ko tapos papalitan ko yung para at least hindi naman ako masunog kung kung nagle-learn pa yung audience ko, tinetest pa yung targeting and so on. Yan yung usually ginagawa ko pag sa duplications. Kapag nag-increase naman ng budget, yun still wala akong yung pag-increase ng budget, 'di ba? Laging sinasabi 5 to 10% every day. So hindi naman daily dapat nag-increase ka ng budget mo. Depende ito kung gusto mo talaga. Ako hindi naman daily ako nag-increase ng budget. Parang parang once a week lang. Kung 1000 to, next week magiging 11 na to. Next week magiging 12. Parang ganon Kasi ang dami ko namang campaign and ad set. So, hindi siya biglaan din. Para at least hindi na hindi talaga nasisira yung yung ads natin, especially kapag uh, high performing yung ads natin, di ba? Kayaan mo siya. Daming learning. Thanks so much. Yan, brother. Sige, sagutin natin. Marami pang katanungan akong na-miss. 'Yon. Uh here Master, bakit is kaya? Nasugutan natin to. Okay, so yun. Thanks, Coach. Pa-shout out, Coach J. Watching from Cebu. Ayan, shout out. Thank you so much. Ah, uh, daming learning. <laughs> Hindi ako nagkamali sa inindran. Sulit-sulit ang software. yan eriko uh, Enrico Soriano. Ah, brother. Ayan. Eriko, okay lang ba na mag-type ka ng ano, mag-type ka ng yes, okay lang Coach J. Kasi, um, wala akong update dun sa ginawa natin, eh, yung naibigay ko sa yung advice. by the way, si Eriko Soriano, so, chance to promote na rin yung, yung, yung services mo, nasa real estate siya, pag-aalam ko. Okay lang ba na i-check ko ngayon yung website na ginawa mo? And let's see kung ano na yung mga nagawa mo dun sa software natin. Okay lang ba, Eriko? tapos paki-type yung domain. Type mo na lang diyan sa sa comment section para alam ko nakalimutan ko na kasi yung domain mo, Erico. I-check ko lang ko ano yun ng mga na-progress. Baka meron din ako maibigay sa iyo ng mga tips and additional uh, uh strategy uh, enhancement dun sa sa so, so, so system na ginawa mo. Yeah, malaking bagay. No? Of course, syempre, makita rin ng iba. Ma-inspire din na, okay, ganito pala yan. Makakatulong din sa akin yung ganitong approach. Thanks, coach. Best advice for restricted. Hmm. <laughs> Challenge talaga to, no? Number one, okay, um, walang kasiguruduhan yung ating ads manager sa Facebook. So, uh, may time talaga na <laughs> ibaban ka. I I mean, hindi natin alam kung ano yung mga reason, pero kadalasan tayo talaga yung may kasalanan bakit na disable yung ating ads. Okay? So, ang gawin mo, is contact mo. Number one, contact mo directly yung Facebook help support. Facebook help. Ayun. Search mo lang. Facebook help support. And make sure mo na maka chat mo yung mga chat support. And wag yung bot. Hindi ticket. So, type mo sa chat section. sa, sa Meron din eh. Kapag bot ang lumabas, ang i-type mo, I need agent. Tapos, yung keyword na yun, i-reroute ka dun sa live agent nila. And kapag naka-verified ka naman sa Facebook, madaling mag-contact sa support. Iyon, ilang. Uh, second, iyon, direct contact support. Pangalawa is kung ayaw na talaga, hindi mo makontak yung support, ayaw nilang pumayag, change, ano na, change up, change strategy. Gami, huwag kang gagawa ng dami kasi ma, ano din yan. Hiram ka ng Facebook profile sa relatives mo or anyone na pinagkakatiwalaan ka kasi gagamitin mo yung ads manager niya. Yun, so solve na yung problem mo. Eriko, sige, pa pakita ko. <laughs> Ipopromote natin yan. Sige, type mo lang, type mo lang. Sayang naman, di ba? Your chance para ma ma ano din, makakuha ng uh, feedback directly sa akin and makita rin kung ano yung ginawa mo. Yeah, coach, ano po bang pinagkaiba ng engagement? Messaging sa sales messaging campaign engagement messaging. Yeah. Sige. Pakita ko sa iyo dito sa campaign. Yan. Okay. Zoom natin. Ayan. Ang pinakaiba lang yan. Ganito lang yan. Ayan. Engagement. Ayan. Ayan. Good for messenger. Ayan, sales good for messenger. 'Di ba? Parehas meron silang ah uh, tawag doon ah uh, objective, na pwede mong gamitin siya for messenger. Ayan, good for messenger. Bibigyan ka ng post engagement, conversions, calls, ah uh, and video views. 'Di ba? So pero depende kasi 'to. Kapag sales ang goal mo, sales ang ang objective mo. Gusto mo nang engagement don sa ads mo, marami mag-shares, mag-likes, di ba? Engagement ang gamitin mo. Kahit na papapuntahin mo pa rin sila don sa sa messenger mo. So, ayun. Pero kung sales talaga ang goal mo, I suggest go for sales campaign. Pero kung engagement lang naman, video views, marami makakita ng post mo, engagement. ah uh, besto People na mag-view ng people na mag-view ng ads mo, mag-engage, magla-likes ng page mo, ayan, page likes din, response, ayan, community engagement and so on. Ito bago to, sige. Ah, uh, meron ako na panood na pwede na daw i-boost or i-run yung ads ng group. Hindi ko pa na-try 'yun eh. Hindi ko alam kung ano ibig sabihin nitong community engagement. Yeah, pero 'yun lang naman 'yun. Ayan. Pwede mong gamitin yung parehas. Kahit wala kang website, you can still use yung sales sales campaign kahit wala kang website. Ayan. Tapos, ang isa-set mo is Messenger app. Okay? right, Sige. Any tips how to increase traffic on Google My Business? Sobrang waba kasi ng audience na nakakakita ng website? Oh. Ah. um, Hindi ako master ng Google Ads. But, marami ko naririnig na talaga kapag meron kang local business, yan, dapat meron kang Google my business. Ayan. Dati kasi meron din kami company, ginawan ko ng ganyan. Eh nakita ko talaga na kapag sinerch yung company, lalabas dun sa Google. Yung address, yung, yung my business. So, paano mo mapapa-increase yung traffic mo sa Google? Kailangan kasi na, yung iba kasi ina -ano ina advertise and local, Google local ads, parang gano'n yata. Paid ads. ba? Diba? Yung isa naman, kung wala kang pang paid ads, SEO publishing content sa website mo. So kailangan may website ka para ma-discover yung, yung Google My Business page mo. So dalawa, paid ads or organic marketing. Okay, coach kapag nag-click sa send message and customer may redirect sa kanya ang promo ng binibenta na minsan kasi nasisin lang. Surprise na ba coach? Ayan, coach kapag na-click na send message Okay? Ang customer, may redirect sa kanya ang promo ng binibenta namin. Okay? Minsan kasi sin lang. Sa price na ba, coach, or sa script mismo. Uh, yung parang kapag nag-equire, nag, nag equire nag send ka ng message, ito yung offer nyo, ito yung product nyo, ito yung price, hindi na nagre-reply, no? So, isa doon, ano, na maraming, ano, maraming reason. Pwedeng namahalan sa product, pwedeng aksidente lang, naklik yung ads mo, pwedeng nag i, -i din to, check lang yung process po. Pwedeng um, hindi niya na hindi niya nagustuhan yung unang mong response sa kanya, 'di ba? Kasi directly uh, parang binentahan mo ko agad siya, 'di ba? Why not? At tanongin mo muna siya kung kung par, kung makakatulong ba talaga yung product niya na to. Example, product niya na nakakatulong. So tanongin mo kung meron ba siyang uh, karamdaman para matulungan ng ng product mo. Okay? So, maraming reason. So, wala siya sa script. Yan. Malalaman mo lang yon kapag tines mo yung iba't ibang angulo. Ayan. Coach, paano yung process nyo pag mag-reply sa inquiries? Si ano na to, sa, sa, mga, sa real estate kasi, iba-iba yan ang mga strategy. Ako, kung ako, at mag-a-adds ako ng property, let's say, mga 10 million or house and lot, kung magkano man yan, or condo, gagamitin ko yung personal page ko na under my name. Create ako ng video, like a uh, one minute video or five minute video na na walk through 'di ba doon sa unit, yung yung unit mismo, actual unit. Then i-educate ko siya, papakita ko sa kanya kung gaano kaganda yung unit na to and then magbibigay din ako ng mga advice sa kanya bakit bakit importante na mag-invest dun sa property and bakit niya kailangan piliin to. Kailangan alam mo yung desire ng tao. 'Di ba? Iyon dapat yung tinatap mo dun sa messaging mo. So kapag nag-inquire siya dun sa ads, ang gagawin ko is 'di ba, kakaibiganin ko muna yung leads na yon. Kasi 'di ba? Mahirap kasi magbenta sa taong hindi mo kakilala. Aminan na natin sa, sa hindi. 'Di ba? Ayaw mong binibentahan ka ng mga tao. Diba? Especially kapag hindi mo yang kakilala, nakasalubong mo lang to sa, sa mall, ma'am, na kayo ganito. Ayaw ay, ayaw mo nang ganun, 'di ba? Kahit ako ayaw ko naman ng ganun. So ang strategy ganito kapag nasa ganyan kayong real estate, kahit saan naman effective 'to, nag, nag ano 'to. Nag work 'to. Kailangan mo muna ng i-build yung trust doon sa tao. Kailangan maging friends muna kayo. Eh paano kayo magiging friends? 'Di ba? Kailangan, 'di ba? Nagkaroon na kayo ng um, engagement sa chat. 'di ba? Nagkausap na kayo sa chat o phone call or inad ka na niya as a friend sa Facebook or inad mo na siya as a friend sa Facebook. So ako ang gagawin ko from the page, imu-move ko yung conversation namin through phone call or imu-move ko yung conversation namin sa personal profile ko. Ayan, assuming lang na nasa real estate ako. So ganun yung gagawin ko kasi kapag sa page kasi guys um may possibility kasi na nag-iisip yung ibang mga kausap o oh, baka admin nyang na to baka bi BA niya to baka hindi siya yung talagang kausap ko so mas maganda actual talaga sa profile mo siya i-move sa yung messenger mo profile mo doon kayo mag-usap 'di ba para mas mabilis eh gusto ng tao talaga yung ganun kilala niya yung kausap niya kaibigan niya and eh, gustong-gusto ng tao sa bumile, 'di ba sa mga taong ah uh, nagtitiwala sa mga taong kaibigan niya. Ayun. pagkaibigan mga nag-alok sa uh, brother, bilhin mo na to, 'di ba? Try mo. 'Di ba sige, makaka 'yan. <laughs> Pero yung iba na nag-alok, hindi mo kakilala, dadalawang isip ka. gilang naman. Ay, uh, ilan sa mga tips ko. Dong yun yung magiging ano ko? Yung yung sales process siya. Siyempre, yung sales process pagpunta doon sa sa unit tripping and processing ng documents, yung and so on part pa rin yun ng sales process. Yung sales process kasi hindi naman kailangan buong sales process na parang hindi mo na maintindihan yung parang, parang sales process mo may pacing. Phase 1, ito yan. Lead generation. Okay? Uh, sales process for uh, closing the sale. May process din yan. May sales process din yan, para mag-close yung sale. ba diba? uh, Processing, ba diba? Closing the deal. And so on. But sales, nandun na pare, rin naman yan. Okay? Paano mo huwag madami ng followers? Okay. <laughs> Simple answer lang naman yan. Give value. Okay. Pero syempre, sa, depend dito sa content. Ano ba yung content mo? ba diba? Ayan. Pero kung yung content mo is more on nag educate ka dun sa mga tao or yung content mo is ang goal mo dun sa social media uh, platform mo, kung YouTube man yan, Facebook or TikTok, magparami ng followers, 'di ba? Kailangan na, nagka nakaka-relate 'yung mga tao don sa content mo. 'di ba? Sa so, hindi naman sa talaga sa paramihan ng followers 'yan eh. Gaano ka-quality 'yung mga followers mo? 'di ba? In yun, yun yung dapat. 'di ba? Example, bigyan kita ng 1 million followers ngayon. And hindi ka naman nila kakilala. 'di ba? Or pili ka. Bigyan kita ng ng isa. Okay? 1 million followers or meron akong i-recommend sa iyo. I-refer sa iyo na isang followers lang. And then yung followers na 'yon, susuportahan kanya. Bibili niya yung product mo, yung offer mo, or nasa real estate ka, bibili siya ng property mo. And then willing siya to recommend you sa mga kakilala pa nila. 'Di ba? Doon ako sa isa. Kasi yung 1 million followers na yon <laughs> bot lang yon Sabihin natin, hindi talaga actual followers yun. Talagang hindi ka susuportahan. So, doon pa rin ako sa isa. Kasi yung isa na yon dadami yun. Okay? So, yun naman. So, parang analogy lang naman. Okay? Paano naman kung wala pang business, sir? Yan, anong business mo? Watching from Pampanga, thank you so much for supporting our live Q&A training. dami na natin. 40 plus live viewers tayo, guys, kung hindi nyo nakikita. So, ayan. Ang uh, iba iba nasa ibang, nasa ibang group natin. Hi, coach. Ano bang mas effective? Meta ads, boost, or boost sa page? Ayan. Or boost sa page. <laughs> boost sa profile. Pwede na nga rin eh. Ayan. Ang pinaka-effective ay kung naibibigay ng, ng ads mo yung goals na gusto mo ipagawa sa Facebook ads. Kasi kung boost lang at ang gusto mo lang naman, more engagement dun sa post mo sa page mo. Boost post is enough. But kung ang goal mo is sales, conversion dun sa website mo, more quality inquiries, di ba? Uh, I suggest meta ads. Ads manager. Di ba? Both effective siya. Depende yan sa goal natin ni Stans. Uh, I-try mo parehas. Pero based dun sa aking survey, ayan, nag-survey ako kahapon ba yon or nung isang araw? check ko nga yung survey ko, hindi ko pala nabalikan. Nag-survey ako dun sa isang group natin. At uh, tinanong ko ano yung ginagamit nila sa pagraran ng ads. etong mga, etong community members ko dito, sila yung merong mga ano, sila yung merong mga experience na 90% na may experience na sa pagraran ng ads. So, sabi nila, halapin ko lang, daming learnings, Dimi, ikaw pala yan, pa-shoutout, Dimi. Ayan, ngayon ko lang nabasa. Yan. hopefully, nandiyan ka pa. Thank you so much. Eto, nag-survey nag ako. Ayan, hanapin natin yung survey ko para, para malaman nyo kung gano'ng karami yung gumagamit ng uh, ads manager compared sa sa buspus. Ayan, eto siya. Pakita ko. Ayan o. Oh. Boats. Um, eight. <laughs> Yung 154, hindi pa to lahat ng community members natin dito. So, 154 is Facebook Ads Manager. Walo lang sa kanila yung nag ng boost post. Or, oh, ang questions ko kasi dito, ayan, um, okay, which is better? So, pwedeng na-try na nila yung boost post, tapos nag-stick na lang sila dito sa Ads Manager. 96% ng mga community members natin dito sa group is prepared nila na Facebook Ads Manager. Kahit ako naman, ngayon hindi naman ako nagbo-boost post parang once <laughs> every two months or once a month lang ako nagbo-boost post. But every single day, Facebook Ads Manager, doon ako pumapasok, doon ako naglalag in. Ayun, yun yung ina-optimize ina ko. So, Facebook Ads Manager pa rin naman talaga. Honest yon Better yun. Okay? No-brainer. Alright. So, hopefully nasagot na yun, stance. Nag-iiba po bang pricing ng ads pagka single image, video at carousel? Hindi. Ang nag-iiba lang sa sa ads, uh, sino ba yun? Hindi nag iiba si Josh. Ayan, Josh. Nag-iiba lang is the results na naibibigay sa ng ads. But still, okay? Kung magkano yung gustong single ni Facebook sa iyo per 1000 impression, nagbabago-bago 'yon. Pero hindi naman ganoon yung kalaki yung change. Parang nag-average siya ng 100 to 150 to 200. 'Yun na 'yung every 1000 cost per 1000 impression. But ang goal mo, 'di ba? Kahit kahit image pa 'yan, video pa 'yan o carousel, ang goal mo kailangan maging effective 'yung ads mo. Maraming inquiries. Okay? But same lang pa rin naman. Doon pa rin tayo i-charge based on every 1000 impression. Okay? So, kailangan mo ma-improve kung image yan kailangan nakaka-hook yung image yung gagamitin mo may grab ng attention video especially kapag video 3 seconds 5 seconds hook yung attention ng mga tao especially yung mga target audience mo carousel maganda rin na may carousel siguro pag carousel gamit ka ng mga high quality image sample bahay pag carousel sa gamitin mo yung mga high quality image agad ipapakita mo Dun, yung pinaka unit yung dress up unit and so on alam ko up to 8 images yung carousel. Nag-work yun. Kasi dati eh, tinry ko yung both image and carousel dun sa property na binenta namin before. Yeah. Hello, coach. May question po ako. May personal uh, restricted to. yan To make ad since last 2020 pa. Ngayon po, na. gumawa ako ng bagong account. New email, new phone number, upon signing up sa manager, yes. So, nag-create siya ng dami account. Na-restrict ang ang personal niya 2020 then nagcreate siya ng another another profile under sa pangalan niya new email new phone number then ang nangyari is restricted ka agad yun automatic yun parang hindi mabilis lang yun ma-restrict ka kaagad lalo na same IP ngayon tatanungin ka ni Facebook um, please submit para meron kang meron kang isasubmit doon para ma-verify nila yung account na yon. So hingan ka ng ID. So ngayon pag nalaman nila, ay uh, duplicate, meron ka duplicate account. Hindi nila yun yung ano. So, the best talaga. Yeah. Ang perch, ayun, yun, yun. Nangyari din sa kanya, gumamit siya ng, ng, kapag ganun niya na nangyari, um, kahit ibang ads manager, restricted pa rin, Um, yung page ba is kinunect mo dun sa bagong ads manager? Check mo lang ah baka kasi restricted na yung page mo, then i-connect mo pa, wag uh, huwag mo nang gawin yun. So, just create ka na lang ng bagong page para don sa bagong Facebook. Okay? Also, pag-aralan mo rin, baka nag ka ng ads and then yung naran mo na ads, yun din pala yung reason bakit ka na-restrict dun sa unang ads manager mo and inulit mo siya, restricted pa rin yun. So, make sure na alam nyo yung basic terms and condition ng Facebook ads para hindi kayo pa ulit-ulit dun sa cycle na restricted, restricted, restricted. Okay? Yun, yun. Check mo yan. Um, solution doon, uh, ano ma, kung kaka-restrict pa lang naman yan, may chance pa yan. Hindi, hindi, hindi naman yan parang temp, ano, uh, tawag permanent restricted. Wala pa namang sinabi. Restricted pa lang. Pwede ka pang mag, ba diba, mag-submit ng ano diyan mag-submit ng basta mag-submit ka ng ano mo <laughs> may ka lang sa kanila or may hihingin sila sa'yo coach na kailang try na ako mag-verify ng meta business manager kailang humihingi ng legal documents yeah. kapag business manager yes kung meron kang business yes submit mo lahat ng documents sa business mo na hinihingi lang nila kapag wala ka pang requirement sa business nag-start ka pa lang personal ads manager po ang gamitin nyo kasi maarte si business manager, Facebook ads, business manager. Yung business manager, BM. Okay? Iba yung BM sa personal ads manager. Okay? Iba yon. Kaya kung magsisimula kayo, ads manager muna. Facebook.com slash ads manager. Doon yun yung personal. Yung BM naman, business.facebook.com. Yun yun. So doon kayo sa option, sa number one. Maraming salamat. John Kenneth. Thank you so much for watching. Ako, Coach, quality follower mo ko. Yun. <laughs> Yun o, oh, yung sinasabi. Diba? Salamat, Coach. Coach, good evening. Dabon, Saldan. Good evening din. Coach, anong mas maganda? Yung landing page na... Yung landing page na nandun yung offer? Or nasa sales page talaga? Ayan. Saan ko bababasahin? Sige, dito na lang. Uh, anong mas maganda? Yung landing page nandun sa offer or nasa sales page talaga? Yeah. Landing page, pwede siyang sales page. Eh. <laughs> yeah, kasi di ba yung sales page mag-qualify ng leads? Uh, Cedric, baka di mo lang na-gets yung process. Sige, para may idea ka, yung, yung process sa huh, funnel, kung gusto mong makakuha ng leads, karamihan ang ginagamit nila is nag-create sila ng opt-in page. Okay? Ngayon, dun sa sales page mo, nandun na ngayon yung offer mo. Okay? So, dun na yung product mo. So, magkakaiba sila ng goal. Kung opt-in, yan yung qualify ng leads. Getting leads. Okay? so, opt-in and sales page, kung anong page yan, sa funnel mo, iba-iba sila ng, ng, ng purposes. Okay? Okay ba ang continuous? Yes, okay ba ang continue? continuous ads is highly highly recommended para hindi sumakit ang ulo mo kaka-update kapag na-end na yung Facebook ads mo. Watching from Muscat. Ano ang software na gamit mo? Thank you if masasagot. Ayan. So, software na gamit ko dito sa live. Ayun, buti tinanong mo to guys. Brother, ikaw nagsagot dito. Um, by April, hindi ko alam kung second week to seven yata. Nag Nag-notify din ba sa inyo? Uh, Facebook notify na lahat ng third party applications na ginagamit natin sa Facebook page is mag-end na. So right now I'm using ecom, E C A double -M, M live. 'Yan yung gamit ko sa uh, sa live streaming. But uh, by April, di ko maalala kung exactly 7 yon or second week ng April is i end na nila yung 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 support sa mga third party applications like like StreamYard, etong ecom na gamit ko in other ano. So ang, ang go, ano na lang, options sa lang is directly magla-live ka dun sa page mo. So, iyon isang challenge, di ba? Hindi ko alam bakit ginawa ni Facebook 'yon para siguro, di ba? <laughs> May reason din 'yon para ma-maximize niya yung ano talaga, directly yung yung doon nagla-live sa group niya. Sa group lang naman to, yung mga third party application sa Facebook group, mag -e end na yon next month. Okay? But walang problema, marami pa naman paraan. Pwede tayo directly mag-live sa group natin. Okay? I'm using Ecamm Live. Coach, planning to enroll sa course nyo soon. Yeah. Sure, sure. Pag high value ang products, sa quality tayo. Yes di pa ata nadaanan ng comment ko. Ah, uh, brother, ano yun? Pag, pag high value ang products, sa quality tayo. Sige, hindi ko na-gets yung questions mo eh. Pakitype na lang po ulit. Ayan, babasahin natin yan. So, paano nagpa-pricing ng Facebook campaign? I mean, yung service nyo po, not, not the ad spend. Ah, okay. All right now, hindi ako nag-offer ng, na, ng paid ad services. Ah, team na sila yung nag-offer dun sa mga nagiging client ko. But hindi ako yung gumagawa nun. So, depende. Meron akong, sabi na lang, charge sila 10k per month. Depende yun. Kung nagsisimula pa lang, hindi ba naman 20k per month. Eh, yung parang retainer para pag-handle ng Facebook ads. Pero local client yon 25k per month. Mga ganyan. Usually mga 10 to 25k. Kasi basic lang ang pag-handle ng Facebook ads. Parang 30 minutes a day lang yung kailangan mong i-invest sa isang client kung marunong ka talaga mag-run ng ads. Di ba? So, ganoon, kung meron kang, uh, kayo mo mag-handle ng five clients, local clients, or international, depende sa goal mo, yun yung kagandahan kapag isa kang media buyer. miss skills ka pagdating sa Facebook ads. So, marami kang time na masasave talaga. At kailangan, yung, yung client mo, syempre, dapat meron ding maayos na business, may maayos na, na process, sales process, para hindi ka, hindi sa yung ulo mo, pa, paano mo sila mabibigyan ng resulta. And dapat, alam mo rin, yung mga, yung covered ng services mo, kung yung ads lang talaga. Kasi kung sa'yo na ipapagawa lahat, pati inquiry, paggawa ng website funnel, and so on, hindi na yon hindi ka na video buyer. <laughs> Parang, ano ka na, um, all-in-one agency, or all-in-one service base. Ayan, freelancer. Okay, Coach Jay, as a startup page ng business, okay lang po ba na mag-boost page ng likes? Yes, walang problema. Kapag bago yan, gusto mo ng maraming followers, go ahead. Kung may budget ka naman. Uh, may nag-allow nag kasi sa akin kung gusto ko daw ba magpa-boost, magpaganda lang daw ng page. Any thoughts? Um, kung may nag-allow sa'yo, magrara ng ads, ibubus or magrara ng engagement sa page mo para bigyan ka ng, ng likes, ikaw na lang, basic lang naman, go to engagement, select page likes. Di ba? Kasi gagawin mo pa silang admin doon or ad account advertiser doon sa page mo. So, minsan, okay lang naman to kung kakilala mo talaga yung taong yon Yeah. 1K likes for 380 pesos. Okay. Hmm. Baaba -ba, ano na. Hindi ko sure kung legit yon Kasi, ang per like, Dati, piso. Depende. So, maabot kami nun. Pero ngayon, alam ko, medyo mahal na din yung per like. Dun sa, ano mo, cost per likes. So, minsan, 5 pesos, 10 pesos. So, sobrang baba naman yun. Magtaka ka. <laughs> Coach, pag mag po ba ng FB ads, mismong profile mo, or dapat gagawin mo dami profile? Ah, pag mag ka ng Facebook ads, Facebook profile na legit yung, yung personal, wag dami. Kasi once na ka na ng ID, identity at nalaman, ah, meron ka pa walang dami account. So, hindi natin to i-approve. Profile, ayan. Kahit ano, kahit ma-restrict naman kayo guys, yung page nyo, ma-restrict, ma-disable, ma-restrict yung page nyo, business manager, ads manager, don't worry, yung profile nyo, malinis pa rin yun. Iyon pa rin naman yun. Wala naman siyang nilabag. Kasi advertising yung nilabag nyo. Hindi naman yung uh, policy para dun sa Facebook profile nyo. Kumbaga, ilang, ilang isa yung paraan para ma-access natin yung ads manager. Kailangan natin yung Facebook account. Coach, ang ilang try na ako mag-verify ng Meta Business Manager. Ah, ito halata yung kanina. Okay, thanks coach. Thanks, thanks. Paano ang tamang budget sa ads? Paano may ang maximum reach kung ilalagay kong budget? Tamang budget ng ads, paano ako may hit yung maximum reach sa ilalagay kong budget? Mm. Tamang budget sa ads depende 'tong magkano ba yung budget mo. <laughs> ayan, kung 1k ang budget mo, 'wag mong ubusin lahat 'yung 1k na 'yon sa isang campaign. To reach the maximum reach ng ads mo, i-divide mo 'yung budget mo na 1k per day. So run multiple campaign, multiple engagement, ang uh, multiple campaign, multiple objective 'yon. Pwede ka mag-run ng engagement, send message, sales conversion, divide mo yon sa 3. 333 each. And then, hanapin mo ngayon, rich kasi, hindi naman yon sales pa eh. Hindi pa naman yon benta. Hanapin mo yung maximum sales results na may ibibigay sa'yo ng Facebook. Kasi kung marami nga nanonood ng videos mo sa ads mo, maraming nagsishares, viral, wala namang bumibili or pumapansin dun sa offer mo, stop mo na yon. Pero kung nag-run ka ng campaign na to, let's say send message, ang dami naging inquire mga quality people, mag-stick ka dun sa send message and magaling ka sa closing. And meron kang campaign like conversion, meron kang website, alam mo yung, yung pag-create ng high converting website, funnel, mag-stick ka dun. Okay? hanapin mo yung maximum potential results. Not rich. Okay? Kasi, same pa rin eh. <laughs> same lang naman yung rich. Kapag tinarget mo yung specific interest na to, same budget, at tinarget ko din yun, same tayo ng business, same lang tayo ng rich na ano. Tapos, additional siguro sa maximum rich, kailangan effective din yung creative mo. Engage. Uh, powerful yung ad creative mo. So, nakakatulong ito. Get the maximum reach talaga. And hindi lang maximum kasi may possibility na marami ang shares. Di ba? Sa so, naka nakatawag doon is ads engagement. Maximum ads engagement. Yun na yun. Sagot ko na yun. Thank you, Coach. Daming learning from Abu Dhabi. Yan. Coach, paano yung product na testing? Okay ba yung product kung saan pwede i-test sa marketplace? <laughs> product testing kapag yung product mo, is brand yan, pwede ka mag-test una sa community existing existing leads mo. Pero kung mga product mo is mga item like mga general item or mga white label product, hindi na sa profile. Ayun. Hindi rin marketplace kasi ang dami competition tapos ang bababa pa ng price. Test sa ads. Kasi kung ads ang goal mo soon, ba? sa ads mo itest. Paano mag-enroll? Go to jgregorio.com Ayan. Nandun yung mga importanteng links para maka-join ka sa community ko. Yeah. I'm not sure if nasagot na po ba yung questions ko. Simulay pa sa YT mo. Uh, siguro kanina. Okay na ba gamitin ng landing page? Ng FB page? Yeah. Oo. Pwede, pwede ang Facebook page. Pwede siya. Basta, pagpunta nila dun sa Facebook page mo. Ito ah. Relevant yung mga posts dun. Baka kasi ginamit mo, nag-offer ka ng, ng service sa isang Let's say, sample service-based ka. Freelancer ka. Nag-offer ka ng uh, services as a media buyer. Nag-handle ka ng ads. Tapos, pagpunta doon sa page mo, ang daming posts na not related <laughs> doon sa sa product mo, kung ano-ano yung nakikita nila doon. So, hindi, hindi yun papasa kay Facebook. Okay, kailangan relevant yung content mo. Ini-scan yun ni Facebook bago niya i-approve. Okay, pwede siya. Pwede naman. Hi coach, actual ask ko lang, magrara ng tapos, magbebenta ko ng product, messaging ads, engagement pa din pa ba or sales na. Yeah, depende. Kung, kung, kung gusto mo messaging, yeah, sagutin mo yung mga inquiries. Ayan, yeah, may admin ka or gaw muna. Engagement naman, same din naman yun. Engagement, pakaka-generate ka dyan ng mga news, news and message inquiries, engagement na pwede mo silang replyan. private reply. Kapag sales, sales conversion, yan, yeah, you need a website or a funnel para self-fulfillment yung pag-order nila. Kahit natulog ka, 24 hour, bibili sila ng hindi mo alam. Yeah, thank you coach. Yeah, I think di nga ata nakikita message and questions ko po. Yeah, baka ayon Okay. So ayun, maraming maraming salamat sa suporta. Meron pa ba tayong questions? Yeah, eto nag-questions pala. Yeah, ayaw. si Irene, Nasagot ko na to, Irene. Hopefully nakatulong yung yung ano ko, yung bigay ko na tips. So ayun. Page, gawa ka ng bagong page na walang bad record. Eh, siya yung kaninang na restrict multiple times, gumawa siya ng ibang ibang ad account sa anak daw niya then na uh, restrict na naman yan hanap ka ulit ng ibang ads manager then wag mo i-connect yung page mo gawa ka ng another page don't worry okay kahit bago yung page mo kahit wala pa yung likes still you can run ads okay so last last questions or last two questions ah uh, may nag-PM sa brother and sige sagutin kita mamaya <laughs> Ah, nandito kasi siguro si bro, nandala sa live. Yun na, napa-open lang ako ng inbox. So, Andon, Andy Onel, sumayaw. Lighting? Yan, basic ano lang, basic light. <laughs> yung nabibili sa Lazada na tig, 1,000, 1,500 na ilaw. Yun lang. Yun lang naman yung ilaw ko. Tapos itong monitor. <laughs> yun lang naman. Thank you, will try. Coach, pwede pa ba kaiba ng product isang business. Yeah, kapag mag-run ka ng ng ads under one ads manager kahit isang daang product pa yan basta lahat yun mag ka compliant dun sa terms and policy ni Facebook kahit magkakaiba pa yan wala namang problem dun di ba pero kung minsan, si Facebook kasi meron siyang parang maximum daily budget na kaya mong na pwede mong i-spend sa Facebook ads kapag meron kong 100 business tapos under one ads manager ang uh, cons lang nun kapag na-restrict, stop lahat ng 100 businesses mo sa paid advertising. So, best practices pa rin is to separate okay, yung yung mga business mo sa iba't ibang ads. Pero kung sagsisimula pa naman yan lahat, let's say meron kang 1, 2 businesses, startup, 3, yeah, kahit isang ads manager okay na yun. Back up mo na lang yung mga iba. Okay? right, So, yun. Maraming maraming salamat sa panonood And thank you sa time ng bawat isa sa, sa live Q&A na to. Sa, sa ating Q&A session. And magkita-kita tayo next month. Ayun. Next month, magkikita-kita ulit tayo live. Um, Saturday. Yeah. Ano na? 6. April 6 na. Kasi Holy Week, di ba? So, ayun. So, kung saan man kayo pupunta, hope na safe kayo and mag-enjoy kayo sa vacation. Uh, at ingat palagi. Maraming maraming salamat, guys. Thank you so much for watching. Yeah, sige, panoorin ko yung videos mo. Yan. Yeah. So, if you want to support with me, meron akong nilagay na link sa ibaba ng video na to. Live na to na link ko papunta sa aking YouTube channel. Feel free to subscribe. Why not? Libre lang naman. Diba? So this is Coach J, make today a better than yesterday. Keep safe and I will see you next, next week sa ating live q and God bless everyone. Bye-bye.